Hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Mga kabisyo, panibagong araw at panibagong kwento na naman ang mapapakinggan natin sa ating Dear Love. Ihanda ang inyong mga puso dahil narito ang pasilip sa kwentong dapat nating abangan ngayong araw. Paano mo nalaman tong bahay ko? Sinundan mo ba ako? Ano ka ba? Pumunta lang naman ako dito para makiselebrate sa inyo. Ayun na nga. Pumunta ka kahit hindi ka imbitado. Wala kang kakilala dito na tao. Gusto ko lang naman makilala yung pamilya mo, Mike eh. Gusto ko lang silang makaklose. Hindi naman siguro masama yun, di ba? Ano? Nababaliw ka na ba? Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Usapang stalker yata tayo ngayon ha, 'di ba? Stalker, yan. Yan yung kapag may gustong-gusto tayong tao na nagiging delulo na tayo and all. Tapos kinocross na natin yung mga boundaries na hindi dapat nating kinocross. Like yung mga private spaces nila or even yung mga minsan nga pati sa bahay ninyo, 'di ba? Kung napapasunod mo na sila, nako, kabisyo, may kilala ka bang ganyan? Yung tipong gagawin yung lahat, makasama lang yung taong inadedelululuhan niya. Yan. Uy, ang pagiging stalker, wala pong pinipili yan ha. Walang pinipiling edad. Wala rin yan pinipiling gender or preference. Oh. Ako, bakit? Minsan na ako naging stalker. Oh, hindi, totoo po. At naging buhay ko ang pagiging stalker. Pinakain ako niyan at binuhay ang pamilya ko ng pagiging stalker ko. Proud ako dyan. Bakit? Kasi nung past life, bago ako maging DJ, nasa HR po ako. At parte ng trabaho ko ay mag-stalk. Yan, mag-stalk ng mga aplikante. Yan, akala nyo ha? Ini-stalk ko sila sa LinkedIn at kung public yung social media nila kasi importante na kilala mo din sila, yung digital presence nila or alam mo yung mga digital footprints nila para alam mo rin kung ano at sino nga ba ang pinapapasok mo sa kumpanya ninyo. O ganun din dapat sa buhay natin, 'di ba? Dapat alam po natin kung sino-sino yung mga pinapapasok natin sa buhay natin. Pero wag naman yung sobra-sobra, yung tipong stalk ka na sa buhay, yung tipong kahit yung mga personal spaces niya pinapasok mo na talaga, mga kabisyo. Tandaan, kapag may nakalagay na no trespassing, dapat hindi mo po yan pinapasok. At sa pagiging sobra-sobra mong stalker, kabisyo, nako, sinasabi ko sa'yo, pwede kang mareklamo dyan. Oo, totoo yan. At pwede kang ma-post sa social media. At matindi dyan, pwede mong kaharapin ang ilang mga legal na dapat mong kaharapin. Oh. Kasi diba, kapag ka-stalker ka naman talaga, lagi natin itong nare-relate on a negative note, on a negative perspective, diba? Kaya mga kabisyo, kung ikaw nagmamahal, ayos lang yan. Pero lagi kong sinasabi sa inyo, lahat ng sobra, bawal. O kapag sinabi sa'yo nung minamahal mo o kinalolokohan mo dyan na huwag ka namang mag-cross sa line na to, huwag mong ikasama ng loob kasi karapatan niya yan, kabisyo. Katulad mo yan, tao din yan, may personal space din yan, like super legit and all. Makapagsalita si Konyo Bicolano, parang may stalker. Wala po akong stalker. Mga stalker ko lang po mga in Bicol we call it taong lipod or mga engkanto. Yan, lapitin po ako niyan. Tsaka yung mga taong malalakas yung usog, nako, sinasabi ko sa inyo, lapitin ako niyan. O kaya kapag nakita ninyo si Konyo Bicolano, naniniwala kami sa Bicol na dapat nilalawayan ninyo yan. O, lawayan niyo po ako, come on. Di joke lang, mamaya kung ano-ano laway bigay niyo sa akin. Ew. O siya, mga kabisyo, samahan niyo po akong buuhin ang Dear Love na yan at kilalanin
sino nga ba ang stalker na tinutukoy ni Conyo Bicolano like Super Legit and all. For na mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ang inyong uragong broski like Super Legit and all, Conyo Bicolano, para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Ito po ang Dear Love. Tutok lang mga kabisyo dahil itatawid natin yan online. Susunod na. Metro's #1 Love Radio. Basic!